Asa man to si Renz? Wala man dito sa mo, ah. Mula ag dito. Renz! Kaya si Renz? Tulog ba yun, no? Ah, kaya tagtulog raman. Giniin na rin ng tulog. Rin ang tulog. Asa kay nagikan, huwag kay Tilo. Igukong ni. Ay, sa ba? Ako baton ba? Uy, pasangin lang na na. Yung dagan lang. Ang bitaw. Ya, biray ah. Kiring yun. Oh no! Damay na niwana.